Ayan. Ay po, kakagising ko lang. Atin po na ako sa kanila. Ano ulit? Nanay. At kakain tayo. At ito yung mga angels. Yo! May vlogger pala sa loob. Oh, tilo. Tilo na naman. Ay, may likod mo. Ay! Gano'n mo? Gano'n na. Ay! May gasol! Miss ka! What's up? Sulin! Sulin! Aman! Kain muna ako! Gutom na ako! Talaga. Kakain lang natin. Ang games po natin ay head, shoulders, knees, and calf. Tira mo sila ng tambil ng dalawang mas. Ang hindi sasama. Sige na, dito na. So, kakasasabihin yung mechanics. Ang hindi sasama, siya yung magbibigay ng premyo. O, ano? Bilis na. Tamayo na kayo. Tara na, dali na. Hindi, dapat paano magiging masaya, di ba? Dali na. Pati tayo yung team pahuway kasama. Ano ba? Ano yung kakakatapat? Dami-dami kakakatapat. Paano ba? Ang game is head, shoulder, knees, and calf. Pag sinabi ko na po yung calf, paunahan po kayo makakuha ng calf. Amo! Ready? Up! Sa pukul down. Knees. Head. Shoulder. Knees. Shoulder. Head. Knees. Ano to na? Head. Shoulder. Meron na tira. Dito na po ulit. Ay, kamali kami siya, Sarah. Bawas na po yung cup. Kayo po yung magkakalaban. Tanggal! Ano kayo? Apat na lang din ang Dapat hindi na kayo po talaga. Dapat nakatayo. Hindi, nakayo po na lang sila. Dapat naman. Kailangan nakayo po. Ay, nakatayo. Hindi nakayo po. Okay. Ready na. Head. Head, shoulder. Head, shoulder. Head, shoulder, knees, and toes. May kanta. Ready na, sige na. Head, shoulder, knees, head, knees, shoulder, knees, head, shoulder. Shoulder, knees, head. Di ba matapos to? Di ba matapos? Head, shoulder, knees, shoulder, head. Ang bilis! Ang bilis! Ang bilis! Ano? Di ko lang
Dalawa na lang. 166 viewers, shoutout po. Shoulder. Dito sa reaction. Knees. Shoulder. Head. Shoulder. Sakit tuhod at shoulder eh. Shoulder pa na, di pa. Oh, kayo na lang dalawa. Kayo na lang dalawa. Kayong dalawa. Sino kaya? Ay, may kasi Jenny pa malanalo. Malupit ka talagang malupit. Nung parehas sila ano, matangkad. Parehas matangkad yung naglaban. Dapat magpaano na yung matanda sa bata. Shoulder. Seryoso pa si Green. Head. Eyes. And then head. Shoulders. Head. Knees. Head. Knees. Shoulder. Head. Knees. Shoulder. Parang magkakauntogan yung ulo ah. May sayaw yan. Saan nanalo eh? Oh, may sayaw, may sayaw. Nay, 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 Nanalo nay. eh. Nanalo. May sayaw yan. Music. Kaya, Spinoni. Spinoni. Sayaw muna, nanalo eh. Nice. Pasayaw muna yaw. Pasayaw. Yun. Ang bilis ah! 6, 7, 8, 9, 10. Go! Bibigyan mo na boys! Bibigyan! Palabas! Sa gilid! Palabas, palabas yan. Mali kasi yung ganun, dapat dito kanya sa ikot malapit. Palalabasin! Eh, sampol muna, sampol! Sampol. O, ganyan, di ba? Tapos, ganito, ganun. Ano purpose niya? Si Kuya Bills! Si Kuya Gacho na ang sunod! Ano yun? Oh, sige. Alam mo muna! Oh, paano? Hindi matumbay. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ano mga kasi, nakasalang yung bato, kaya matutumba talaga yan. Nakasalang. Ano nanalo sa akin na yung 500? Nakashoot kasi sa butas. Kaya mo yan, Tol. Tol, kaya mo yan. Support po tayo kay Idol Sunny. Kaya mo yan, Tol. Kaya mo yan, Tol. Ano, okay na ba? Ano na kayo 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14? Hello. Ready na ba? Ilan na kayo ko ba? 11. Wow! Ikaw, sige, gilid ka. Sige,
bata. Oh, Kuya Sunny. Alam mo yan. Parang ikaw to yung mananalo ah. Sayaw. Ay, dapat ano? Hindi ano, susunod. Sayaw dapat sasayaw. Hop! Wala ka! May patulak eh, may patulak. Tinulak ka nun. Tinulak ka. Dahil na rin. Tinulak ka, tinulak. Lagal sa'yo pa. Dapat malayo. Dito balik ka. Yan. O, yan may spacing. Yan. O, sige, ikot. Dapat masayaw. Ikot. Ikot. O, dali na. Sayaw. Kaya dapat ha. Dapat hindi na natin sayaw ka. Oh my God. Wala na. Alas na. Wala din. O, isa na lang. Isa na lang. Yan na, malupit na, malupit na. O, isa na lang. Dapat ano. Malayo. May matutong pa. Ay, magaling ka magsasayaw ha. Tigsa dito kayo. Yan. Sige pa. Ikot, sige na, sayaw na. Ikot. Ikot na. Ang hindi Hey, pala hey, yung hey, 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 hey. Mayroon na dyan. Malapit ng malapit ah. Tabla, tabla. Tabla, tabla. Tabla, tabla, tabla. Sabay. Tabla. Tabla. It's a tie, it's a tie. It's a tie. Yan mo mag-intermission siguro. Hi! Shoutout mo mga kabayan mo. Shoutout sa mga taga-Albay! Nandito ako sa Kansuri, nire-represent kayo! At yan, pupunta kami ni Chin dun sa kanila kasi may naiwan ata. Maraming salamat po sa lahat. At lalo na po sa sumusuporta po sa akin, sa walang sawang pagsuporta po. Nandyan po kayo lagi. Gusto nyo akong makita. Thank you po. Thank you po talaga. Yan lang. God bless po sa ating lahat. Number is, wala nyo guys. 16 nga daw. 16. Uy! Sino? Isay. Ibibigay na lang sa lalabot na lang sa ibigay mo.
Yan, si Kuya Arnel pa yung nabunot ni Kano Ali. Dan, dan, dan! Resibihin mo ang sa imong premyo! Sarong sakong sinsilyo! Ayan, talaga. Paano yan? Ernel, ano, Rodila? Rodila yan! Ay, Perno! Perno yan! Sino na? Di, ano nga? Sinong Samson? Samson! Bakit si Samson? Bago yung bago. Samson! Ako na! Number 1! Dalin mo! Dalin mo yung ano! Number? Sa yung napili natin. Number 12. Si Siliano. Hey! Hey! Ay, nakapala sa kablo. Uy! Alam mo ba sino yan? Hindi ka naman sabi. Kuya Sipin mo ang regalo sa inyo, ano? Hello! Chupon! Chupon! Yung regalo niya sa atin, Ano? 250 yun eh. 250. Ikaw na bayad. Bakit di ba napunta? Sabi niya, babae niya. Ikaw yung bumili! Uy! Sino yung number 30? Nagkaya sa ani? Nagkaya sa ani? Kaya sa ani mo ito. May sabi mo ba rin? Abang ko dami ni ko sa kiss. Wala na, alam 13. Kiss! Bisan kaya sa ba? Dito ko ba? Kahapon. Lo, bibili ng regalo. Tara, ako nang bayad. 250 to eh. Alam ko ang laman ito ng babae. Ikaw yung pumili! Bigay mo na kuya yung gift mo. Ha? Sino number 4? Sino? Si Mary. Tara dito, Mary. Si Mary. Number 8. Number 18. Colleen. Si Ate Colleen. Yun na muna. Pero may gift? Meron ba? Meron may gift si ano? Ikaw na lang, Ate. Ikaw na lang. Tapos si Ate Colleen naman, yung nabunot niya is number 5. Ay, number 14. Number 14. Hindi. Ayun, number 14. Number 14. Tara! May kaalaman na! Regalo! Number 14. Si Kuya James. Kuya Alan. Ay, may ano may gift siya? Ayun, hindi ko alam. Meron, wala. Bigay na lang. Bigay na lang. Bigay na lang ako. Ay, utol. Oy! Ikaw din siya. Kuya ko pala yung ano? Ikaw. Ako pala yung regalo ni Kuya James. Wala si Kuya James, ha? Pero may... Pero bigyan na lang ako. Okay na ako. Kasi ikaw. Okay na ako. Sino pa yung hindi nakakapagpapigay ng regalo? Okay, lahat naman na? Meron pa yung mga, may mga. Meron pa si Gwen. Si Gwen. Sige, sa'yo Ate Gwen's number 5. Sino number 5? Si Balete. Si Balete. Number 5. Ha? Sige yung after na. Uy, si Ate Gwen. Sino pa yung hindi? Okay na ba lahat? Ako. Budget. Okay na? Pamira. Kahit datlo bumili niya. Si Gwyn, di pa... Di, no, Wala pa si Budget. kay Gwyn. Sino? Yes, budget. Meron pa ito pala.
Ako lang din na nagbayad. Ako, sa akin lang din pala yun, buisit. Tapos, Di pa, wala pa nga eh. Hoy, si Jason! Di pa! Hoy! mga dalatan. Yung pagbibigyan si Jason! Nabigyan ko, nabigyan wala. Nabigyan ko yung akin. Yung regalo ko, nabigay ko na. Ako lang pala yung hindi nakatanggap ng regalo. Oy. Wala pa daw kay Kuya. Wait lang, Jason. Wait lang. Ang nakabulot mo sa kanya is number 1. Si Ate Kat. Hindi, siya yung nabunot ko. Ay, Yan yung nabunot ko. okay, 15. Arnel! Nakabulot sa'yo kay Arnel. Arnel. Oy, alam niyo ni ano ni Chinchin, ikaw daw magbigay. Asan yung regalo ni Kernel? Yan natin kulay blue. Baka may ano pa yan. Dalawang pangalan or number. Yung kulay blue, yan. Ewan ko. Yan kay Kuya Arnel yan. Boy, ano, perno to, perno. Perno. Sabi, ano, Sino ba wala? Sino ba wala? Alam ko to, perno. Yung ano, yung mga kasama sa exchange day, hindi Guantes. pa nakatanggap ng game. Ayoko lang pala yun. Kasi di kilala lang. Apa? Diba? Hindi pa tapos. Ayan, kay Bicolana, ayan, si Kuya Emmet, nagpadala ng 5,200. 300 pesos siya, meron kang 4,900. Thank you po. Oh my God. Thank you po kaya namin. So, gawin na natin 5,000 para wala ng sukli-sukli. So, again, pasensya na doon sa dinabulok ni ng mga sponsor. Thank you. Kuya Kenneth po is number 1. Number 1. Sino yung Ate Katka? Cut, cut. Kenneth. Ako sa Kenneth po. Cut, cut, number 1. Ate Kat. Kaya thank you po sa mga sponsor. Ano yung kay Gordon kanina? Next is kay Kuya Julius po. Kay Kuya Julius. Number 4 po. Larry! Hindi naman inabot, pumunta niya si Cornel. Yung kay Gordon. Hindi ko yan. Ito si Kuya Julius, nabulot niya si Mary. Nagpadala siya ng 1,591. So, di ko talaga maintindihan sulat ko. May sukli siyang 706. So, gawin natin 1,000. Ayan. Yung kanina binasa. Pero pag pinasa kanina. Ay, ano, gift lang. Gift pa ba? Ayun na, nasaan? Number 10. Tinawag siya. O, dito muna lahat. Hindi. Gusto lang kayo lahat. Kuya. So, punta mo dito yung team, kasama si Papa, Tatay, Kuya Arnel. Kalusik! Cornel! Ayan. Dilo! Hello. Ayun, ilan tayo? Ilan tayo? Basta ulit to. 2, 4, 6, 8. Ilan yung team? 8, pansyam sa pula. 2, 4, 6, 8, 9. Ato 500, ilan ka? Mag-isa. Angel. Nanay pala na Angel na! Nanay pala na Angel! Agad ka, umana na yun, agad na Angel. Hoy, di... Ate si ano, si Tatay, isa lang, sila Tatay, isa lang rin po si Tatay. Sila Nanay. Ay, nay, ikaw. Nanay. Ayan. Paano tayo doon? Tumulong tayo. Kala ko ano eh. Tatalon mo ikaw! Makalagino, tumulong tayo. Oh, asa na po, bilang ako ng 1 to 5, pag wala. Wala na. Oh, ba't? 1, Ayan. 2, 3, Diba tumulong? Ay, bigyan mo rin. Ako na pala si Yung pati 300 lang. Pagkano? Pati 300. Pagkano? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pagkano? Pati 300. Ha? 2, 4. Okay, 100.
Ano lang, tayo 300. At least masaya lahat. Masaya ba 300? Parang hindi ah. Ilan sila? 1, 2, 3, 4. Ayun na yung Christmas party. Kaya ko yung bukas. Nakalimutan ako. 2,000. Ate kayo. Ate kayo. Ate kayo. Ate kayo. 4,000 sa mga tumulong. Angel sa Timbaway. Yo, what's up? So ano? Yo! Halika mo na lahat. Halika mo na lahat. Ang Facebook. Halika lahat. Ang Facebook. Halika lahat. Ano ba nakuha mo? Halika lahat. Brief daw to. Brief. Isa, ano? Kay Pula. Okay, pala. Sakit Sige na. yan din to eh. Ayan, so dito na, sila naman yung mga main character. Ayan, Ayun so ang lahat mga naman, Angels ng Timbaway. Gusto ko lang sabi, Burn out. Yo, wasak! Uy, wasak. Yo, wasak. Nawasak yan! Yo, what's up? Hello. Hello. Yo, what's up? Okay na. hindi ako naman yung ano ko, tripod. ayan, Lahat. Hello! Ay, sa sound check. Ba't umiyak? Umiyak? Bakit? Umiyak ka? Pinayak ni Sorry na po. Buksan pa yan. Wasak, na wasak. ayan po, eto, Masaya ba lahat? Kansik laway. so ano kasi, si Pageant Girl, ay, Si Ate Jean, wala talaga sa ay mukha masaya. na bihira sa makita sa camera. Kaya ako pala, bihira lang nila natatanggap niya. So, naunawa ko siya. Nagkaroon namin ako ng 5. Hindi ko nakita yung So, sayo mo. hindi siya nikat-kat Umalis na kami. bihira nakikita sa Di ba camera. pumunta kaming bato? Meron sa Hindi ko talaga 1,000. nakita. So ngayon po ay lahat na po siguro naging masaya lahat. So hindi ko pwedeng isagad kasi baka may pasyon pa tayo mamaya. Baka may kailangan pa tayong bilhin. Hindi ko ito isasagad, baka may mabayaran pa. So gusto ko sabihin sa inyong lahat, mahal na mahal ko kayo lahat.